Magandang araw sa atin mga sir, at i-share ko lamang po itong mga wire ng ating alarm system. Yan po, kung paano natin itinatap ito sa ating mga motor at kung para saan itong mga wiring na ito. Yan po, mabilisang video lamang po ito at share ko lamang po itong mga wire ng itong alarm system natin, kung paano natin siya itatap at kung para saan itong mga wire na ito. Yan po, dito po sa alarm system nito may kulay red tayo. Yan. Ito pong kulay red na ito ay positive po. Ito ay tinatap natin sa positive ng ating battery or positive wire ng ating mga harness wire. Yan po. At ito namang kulay black po. Ito naman yung kanyang negative. Pwede rin po nating itap ito sa negative ng ating battery or sa negative wire ng ating mga motor. Yan po. Tapos ito pong dalawang yellow na ito ay tinatap natin sa left and right signal ng ating mga motor. Pwede pong magkabaligtaran ito basta maitap nyo sa left and right signal ng ating mga motor. Yan, signal light. Tap nyo lang sa left and right signal. Yan po. Tapos ito namang kulay orange, ito naman yung kanyang accessories wire. Yan po. Itatap natin ito sa ating accessories wire natin sa ating mga motor. Ano ba yung accessories wire na yun? Yung accessories wire na yun, magkakasupply lamang yung kapag in-on natin ang ating ignition switch. Yan po. Pag in-off natin ang ignition switch, mawawalan siya ng supply. Yun yung tinatawag na accessories wire. Yan po. Magkakasupply lamang kapag in-on natin ang ating ignition switch. Yan po. Tapos ito naman pong kulay blue. Yan. Itong kulay blue, ito naman yung kanyang starter. Yan. Ito ay tinatap natin sa ating mga starter trigger. Yan. Ito pong kulay blue na ito ay positive ang kanyang output. Yan po. Kailangan po ang inyong starter ay positive trigger. Kapag negative ang inyong starter trigger, gumagamit po tayo ng relay para po natin mapagana yung kanyang starter. Kasi itong kulay blue na ito ay positive output. Yan po. Tapos ito namang natitirang dalawang wire, yung gray at saka pink, ito naman yung kanyang kill switch. Yan po. Dalawang paraan din po ito para natin ma-install sa ating mga motor. Kapag primary type ang inyong CDI, itong dalawang wire na ito ay nagagamit natin. Ikat nyo lamang yung kill switch wire sa inyong CDI at itap nyo itong dalawa sa magkabila ang naputol nyo na wire ng kill switch. Yan po. Kapag primary type. At kapag battery operated naman yung inyong CDI, isa lamang ang gagamitin nyo dito sa dalawang ito. Pwedeng pink or gray. Halimbawa, napili nyo pink. Ito ay itatap nyo lamang sa pulsar wire sa inyong CDI. Yan po. Ganun lamang po kasimple kapag battery operated na CDI. At yun lamang po. Sana po ay maliwanag po sa inyo ang mga wire color coding nitong ating alarm system. At yun lamang po, at maraming salamat and God bless.